Isang gabi ng talento at musika ang nasaksihan ng mga residente ng Macaldan noong Biyernes, Desyembre 20 sa Grand Finals ng 38 Ugnayan sa Pasko 2024 Singing Contest. Ang paligsahan ay ginanap sa Plaza ng Bayan bilang bahagi ng taunang selebrasyon ng Pasko na nagpapakita ng galing at husay ng mga residente sa larangan ng pag-awit. Ang kompetisyon ay may dalawang pangunahing kategorya, ang bulilit portion para sa mga kabataang kalahok at main portion naman para sa mga nasa edad 18 pataas. Sa bulilit portion, hinangaan ng mga manonood si Hailey Enriquez mula sa Barangay Gigilunan sa kanyang emosyonal na bersyon ng The Power of Love na nagdala sa kanya sa tagumpay bilang kampyon. Samantala, sa main portion, nagningning si Christoph Labayog mula sa Barangay Anolid sa kanyang makapangyarihang interpretasyon ng This is the Moment na siyang nagpatibay ng kanyang pwesto bilang Grand Champion. Bukod sa tropeyo at karangalang nakuha, ang mga nagwagi ay tumanggap ng cash prize at educational assistance na magbibigay daan sa kanila upang higit pang mahasa ang kanilang talento at makapasok sa mas malaking oportunidad sa industriya ng musika. Puno ng damdamin ang naging laban dahil dumaan sa masusing proseso na ang bawat kalahok bago makarating sa Grand Finals. Ang 38 Ugnayan sa Pasko ay isa na namang patunay ng diwa ng pagkakaisa at pagmamahalan na nagbibigay liwanag at saya sa komunidad ngayong Kapaskuhan. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, Tatak IFM News. IFM News. IFM News.